Hey, what's up mga kasikad? Ako yung kasikad Bisdak nga si Dan. At kung bago ka pa lang sa channel, well, welcome sa pamilyang My Bike. At yun na nga mga kasikad, road to 2,000 subscribers na tayo. Yes, tama yung narinig nyo. 2,000 subscribers. Wow! Ang dali lang, parang kailan lang At yun na nga, kaka-upload ko lang at mayroon tayong panibagong 100 kasikad na subscribers na nadagdag sa atin. At yun na nga, very happy ako kung dahil sa inyo hindi to mabubuong channel na to. So maraming salamat po sa lahat ng mga kasikad dyan na bagong na-recruit natin. So welcome po kayo sa channel natin. At gumagawa ko ng mga videos regarding bikes or any bicycles. Basta tungkol sa bike. So yun na nga mga kasikada, back to topic tayo. So ngayon mayroon tayong parcel from Manila pa to ha. So from Manila. So I'm really glad kasi this is another milestone sa channel natin. At saka nag-text na rin si Kuya Rider at sabi niya nandun na daw siya sa location. So alika, samahan niyo kung kunin yung parcel. So tara, let's go. So yun nga guys ngayon kukunin natin yung stickers na ngayon daw dadating sa location natin. So alika, samahan niyo ako. Oh, kana Dan? Oh, kani. So maraming salamat. 305 sir. 305. Maraming salamat Giancarlo for this. Kumusta ng ride sir? Okay raman. Okay ra. Nang laro ko pilis lagi. Lagi. Stricto karon pod no. Teng karon ay andam ko na ako nay. Nang delivery permit. Kanang delivery permit. Okay. Kada ka checkpoint pakita kita siya. Bitaw kay daghan sa checkpoint karon no. Daghang it. So yun nga guys na-receive na natin yung parcel natin safely. Salamat sir. So yun nga guys na-receive natin yung parcel natin ito. So back to studio. Parcel, nasaan ka na? Ay, ito na nga pala guys. So nakuha na natin yung parcel. So yun na nga, ito yung nakasulat dito. So maraming salamat kay Giancarlo Tomas from Printology for this wonderful sticker. This is another milestone po sa ating channel. Tingnan muna natin kung anong nasa package nito sa external factors muna. Mayroon itong please do not throw. So yan guys, please do not throw. So thank you so much po sa paglagay mo nito, para careful talaga. Dito rin mayroon siyang please do not throw. So thank you so much Giancarlo Tomas from Printology for this wonderful talaga na package. So alika guys, so i-face ko lang dito at make sure na wala tayong makat na sticker. So dito ko muna i-open. So open nating dahan-dahan kasi baka magunting natin yung decals na. Uy, ang dami. So, ang ganda guys. Pakita ko sa inyo Excited na ba kayo? Kasi for free lang to. So, 1, 2, 3. Wow! So, thank you so much Giancarlo Tomas for this. Mayroon pang freebies. Ipapakita ko lang sa inyo freebies ng ibang mga vloggers dyan. So tara, sabay tayong i-open. So first na makikita nyo guys, so another unboxing na naman tayo. I think ito yung stickers ko kasi tigas talaga. Good job nga pala kay sir kasi really stiff para hindi siya mapiko-piko. At saka dito naman is yung stickers from other cyclist. Yun. So medyo na-fold siya ng konti kasi I think dahil dito matigas kasi, so parang nagkabungguan. So yun nga guys, thank you so much. Buksan na natin to. So aside from that, wala nang laman. So tapon na natin to. Maraming salamat nga pala sa please do not throw. So thank you so much. So yun nga guys, first natin na i-open is this from Printology. So maraming salamat po Printology. So ang nakasulat dito is silk screen printing, digital shirt printing, stickers, mug, and etc. Mayroon din silang Facebook page. So don't worry guys, link on the description below kung saan ko to or saan ko to in order. So thank you so much. At saka i-open na natin guys. So gusto ko sabay tayong makita ito Yun nga guys. This is the moment of truth. Excited na ako. Wow!
So mayroon pang another. Oy sir, thank you so much nga pala. Ang daming unboxing, the unboxing ito ha. So gusto ko sabay naman tayong i-open to. So ito, marami siyang mga tape, which is good naman para safe, di ba? So my first na nakita natin is from Tambay PH, Nardo Putek, kay Idol Anli Ahon. So maraming salamat po sa stickers niyo. Unboxing the cellophane. So another challenge na naman ito. Siguro hindi na ako mag-workout kasi ito na yung workout ko. So ito guys. So another unboxing the unboxing na naman tayo, ano? Parang hindi na ako mag-workout kasi ito na yung workout ko. So open natin. Careful lang tayo kasi nakailang beses na akong makat yung mga ganitong parcel. Wow! Yun nga guys. So yun. Wow. So this is the moment of truth. 1, 2, 3. Wow! My God! This is so great. Yun, no? So thank you so much, Sir Carlo, for this. Ang ganda talaga. Hindi ko in-expect na ganito karami ha. Nakalimutan kung ilang pieces to yung in-order ko. Pero nice siya guys kasi mayroon siyang matte type. So ito, hindi siya glossy. Yun nga, hindi siya glossy lahat. Ayun, yan, nag-focus. So thank you talaga. Ang ganda ng quality nga eh. Tsaka may freebie pa siya na Printology. So ito, Printology. So maraming salamat po Sir Carlo for this very quality na stickers. At yun nga, i-distribute ko pa to sa lahat ng mga bikers dito sa Cebu City. So maraming salamat po Sir Carlo for this wonderful bike sticker or decals. Sa ibang stickers naman tayo. So thank you so much. Mayroon pang mga freebies. So let's open kung sino ba nga tong mga YouTube vloggers na mga siklista. So isa-isahin na natin tingnan kasi freebie lang to. At maraming salamat din sa mga cyclist na ito kasi they allowed me to have these stickers to be distributed here in Cebu City. At saka don't worry guys, free lang to. So first na nandito guys is si Jer Victor. So subscribe kayo sa kanya guys. Iyan. Siyempre kay Sir J. Katigbak. So Sir J. Katigbak bro, salamat po sa stickers na to. Si Anli Ahon. So thank you so much Sir Ayan for allowing me this to be distributed sa mga fans nyo dito sa Cebu City. So thank you so much Sir Ayan po. At syempre ni Pajak ni Juan. So wow, ang dami palang mga stickers dito no. So thank you so much. Make a mark. So thank you so much po sa sticker niyo. Syempre kay Sir Carl, the Cyclogist. So maraming salamat po Sir Carl for this wonderful sticker. At syempre ni Bike Check PH. So thank you so much po sir. Although limited lang to guys kasi alam nyo na freebies lang to. Sana po ay makavisit kayo para makapag-rides na din tayo at sa mga fans nyo dito sa Cebu City. Syempre kay Ian How. So wow, idol, salamat po. Maraming salamat po. Daghang salamat for allowing me. At syempre malupitang Nardo Putik. Maraming salamat po sir. So ito guys is freebie din ito, yung nakat na. So yun, nakat na ito by its shape. So maraming salamat po Sir Carl for these stickers or decals. Syempre hindi naman mawawala si Tambike PH. So ito nga guys, Tambike PH, salamat po for allowing me to have these stickers kasi without So maraming salamat po sa lahat ng mga cyclist na nag-allow sila na may distribute dito sa Cebu City at saka nga pala kay Sir Carlo. So maraming salamat. In-order ko to from July 4 at na-arrive siya dito sa Cebu City at July 10. 6 days lang guys yung delivery niya. So yun nga guys, don't worry kasi ibibigay ko ito sa itong stickers ko, ibibigay ko ito sa mga local bike shops dito sa Cebu City. So babala po, hindi po ito for sale. Kung mayroon po kayong mababalitan na nagbebenta nito, please chat me directly. Feel free po sa ilalagay ko yung Facebook page ko dito sa description below. Yung mga makakakita sa akin, feel free din approach me. So don't worry, I'll give you guys. So and yun nga guys no,
This video is sponsored by Healthy Nut Cebu. So they're one of the suppliers of healthy snacks here in Cebu City. Make sure to like them on Facebook and follow them on Instagram. And this video is partnered by Kuya's Gadget. So they're one of the suppliers din of gadgets here in Cebu City. So make sure to like them on Facebook. Also doon ako kumuha ng phone ko. So mga gadget needs ko doon talaga ako. Maraming salamat po for this partnership with this channel natin. At saka guys, syempre shoutouts tayo. So shoutout ni Armando Ochia. So shoutout sa iyo bro. So shoutout ni Bike Session kay Yang Kapuno. O yung Kapuno from Cebu Sanpid Bikers. Syempre ni Gab Venturer. So yan, subscribe kayo sa kanya guys. Kay Yan Quijada. So thank you guys for supporting this channel natin. And once again, this is Dan, your Kasikad Bisdak. See you in the next video. Maraming salamat po and daghang salamat. Peace mga kasikad. I like to